Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan guys, nakipahabol karon, no? Nakipahabol karon gabi una, no? Ayan ya. Yan, shout out po sa kung mga karon na po nakikita ng video. Please subscribe, comment, like, and share po. And then shout out sa kung mga followers sa Facebook page, Eric Hilot ang traditional, sa kung TikTok, sa YouTube channel. Ayan, na si Ma'am Andrea itong tabangan, yung mamayo, siyempre. Inuman na sa pagkampo sa Ginoo. Shout out po sa lahat. God bless you. Siyempre sa rin kampo sa kuha. Manikamot no? Manikamot kung ang mamay mo. Utop sa kung ngayon mo. God bless po sa tanan. Shout out po sa kung mga followers. Siyempre sa YouTube channel o sa mga lahat po ng mga OFW. God bless po. Mayang gabi guys. Hindi pa matingin mo rin ma'am. Kung man ka lang sana eh. Inutot ako likod. Namihilatan. Mekanik lang siya panugnaw. Pero kaya ko nga kahilat ko. Palupos mo kasi ito maligo niya din mo. Kaning pagkumang tatay Pip, hindagan mo kung siyan. Kanong tapos sa balay. Yung ginaubanan na mo eh. Yung sa nidagan? Pagkumang ko ni tatay Pip. O sana? Itong anak sa kapitan sa una. Kandidato, ayaw niya, dagan, kaya dagan, yung ano, kalumpa mo yan. Oh, yung kuwan, yung kandidato. Kandidato, Tagawad? Tagawad. kapoy na ba na, Kuwan man, niya kay buntag pa, Hmm. ginaubanan pa naman niya maikog pag kung di mo kakasuod ba ya. Ito mas kainit siguro siya kung pangatsig hapon ba. Hmm. Nagsigit tulo akong sipon. Baka na sa init. Isang adlaw paghapon kung sino at si ano niya. Pero ka na sa pato. Up. Kana. Ups. Kana okay na kana. Subawan. Natugawan ko niya. Pero nawa ako sipon mo naman. Nakayong kasi lalong. Hindi ko po siya. lalo mo. Sino dito ka naman? Baby na. Subok siguro nito sa adlaw. Sige. Sa inita. Minit. Baklay di ba? Apply. Di po mo pwede di mo baklay eh. Lagyan. Eh, Ipong putag din na to. Patang daw kasi simbahan. Hindi ko siya kukuhan. Kaya kumurong na kayo ubot sa ilalong. dulungay. Dulungi ba? Nakarat ang kukuan. Ganina karat kukundan.
Kira ka, boss? Okay ra ka. Okay lang. Pwede siguro ko pahilit, pero wala akong pan. Ha? Wala akong kadalag jogging pan. Kung ba na siguro kayo murag grugin. Kaya kapag buntag, bantoy ko na, straight yun pa. Kadala. Hmm. Puyat na kami, diretso ko ng puyat na ako. Wala kang mga pilokon, kampanya. Ala, nagbantay mo ko tilaan. Maipo mo dito balibat yan sa ulo. Huwag palagi na mga manong balay na, boss. Kasi malayo. Ang tapad niyo. Yung tapad na to. Ay, oo, naku, Kadato na ako dito makalingi ko. Ako na, basta may kwartal, tatrabaho sila. Pagka wala, hindi ko. Murag anam-anam lang. Depende na sa akin. Inya kayo, dugay po daw kayo. Doon kayo naman ng baruga. Nag-istulang mga anak, kung parinti ka na po ang lalaki. Kung pala ginawin siya nga, school lang yun ang mga bata. Uy, ganahan pang school na yung mga anak. Eh, okay ang tatog, malagi mo man. Basta mauna lang ng atop ba? Wala, pustira. Pero siya, Punta na lang ko eh. Ang kanya na, ato pa Dugay na, naman na sige. ato pa na lang. Balik, dire. Ang gwapo na na, ato pa na siya. Hasta po itong tapa nila tatay dito. Pustira po. Nga semento. Itong Japan na itong hapon daw ko. pag umangton sa iyang ninanay. Kung saan natay, Japan, maura man dyan na human. Suot daw. Ano Sa ba? basta rin ito yung halos materialis. Ang butang magkagtawal, magsuroy-suroy. Magkagtawal kaya simot ba? Ang pahitan ng simot uga. Kaya init, ito init ba kayo, no? Init yan eh. Kasi kung Ako. Kanina, Bisan hindi ko magkuhan, sington ko. Grabe singot. kanina ganingan bayad ko kuhan, anan, ato palingki, plitis na. Agibaklay din ako. Kan nga nito, alas 10. Ay, Alas 10 buntag. init ako eh. Pero bago ko nilakaw, baklay naman ko, gikan dali palingki. Bago kong baklay, inom ko ng tubig, paado ka paso. So, kay parab, kasi mo talaga, inom ko ng tubig, nilit pa balik ka. Sukol ni bugna palawas. Init alas 10 din, no? Init na. Init kayo ba? Ito ko yung kahapon. Eh kung unsa na lang ganing nangumpan niya. No? Labi na nang nagtrabaho sa kuhan. Construction. Action. Sa una, kaya man ako to sa una sa abroad. Pero kaya ang init rin. Eh di, ang init sa Saudi, lahi man sa init diri sa ato. Kay diri sa ato may kasama mang humid. Oh. Ano ko pakita ni ko apas. Saudi wa may humid. Pagtaot sa doka, ano block, apa na play na pod. Mm. Uy, nita niya napag ito sa atop. Uy, kainit tuol mata ni langit. Gubana mo siyang layer. Diring, Nita. Init kayo. Ano alas 10 naman? Bakit ba kayo init, Hindi anak? naman init alas 10. Init. Nangatili Pagpagani, kami alas- dawis. Alas 9 pa gani, init na kayo. Abot mil daw sa alas 8. Abuti Basta, nga. May May pa- pa. Sa gap sa kwan. May pangodili kay na mas sulod-sulod. Dito sa amo kay init din. Grabe. Di, kinanglan niyo talaga mag...
electric pan. Yaragay ko niagi sa highway kay para malipat ka ba masig glingi-lingi sa mga kuan. Susporti basa lagi na kakulit. Nita ba na ni? Jadi mo ko masakay, kubaklan ako. Alat init. Lamig kis toho din ka man. Dami itulog. Ni alat din. Imo ni siyang apo. Anak. Anak. Tinuruan. Ano ba ako? Apo na. Mga murag. Padalino pa. Saan may gradaan eh? 6. Grade 6. Iyo pa kayo? Layo pa. Layo pang kayod. Iyo pang kayo na ni. Ginong ka, magulungan ni Dag. Kung ano man o college na. Ano isa? Bughan dyan kag singot ba? Ganun na karata kong tutunan din ng buntag. Ano ka bumba ko sa simbahan. Ganun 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 na. Singot po ka. Singot po ka. Pilaw. Ha? Dami na ikatulog ba? Alam mo na katog ma'am. Sa una na akong uyuan ba? Masahe po, di nga na masahe. Dahil manghilot. Kada adlaw ko magpamasahe ko, kada adlaw. Ah. Kada gikan ako sa trabaho, lambiya, oy. Lambiya ng kanang inig uli ni mo gikan sa trabaho niya. Na masahion ka, at lambiya sa Lamay kaya ka, no? lambiya tulog. Pag abot sa buntag, ligo. Pagkagabi, pagka uli na ko sapon, pahilot na sad ko. Matat. Masahe diay, masahe. Manghilot sa matat. Lain man ang hilot sa masahe no. Para sa muna, Ingom sila pareha daw ko. Para sa muna, oh. Ko sige lang ko parehas. Pero huwag mo yung subayon, pinakauna yung hilot sa tanan. Sa unang panahon ba, yung nauna yung hikap sa karon magbago na yun kay massage therapist. Hmm. Kaya Albularyo yung pinag-una, no? Kanang mga, ano ba? Pero ang kuan sa una, hilot, kana lang mga kuan, mga sakit imong lawas, Mga kalintura. piang, Di may ang, kalintura, yan na, sa una. huwag na kuhan dyan yung albularyo. Karon di naman, mura mag, gusto ni mo pamasahe, mo na tinawag lang, massage. Kuan lang, Kamay na lang kapitan kayo na ng bilin, boss. Sa mga imong kakilot yung tradisyon, kamay lang kayo. Wala naman lang, di parahanin mo. Labaday ka successor, ano mo. So, ay, mga nadagan doon, sa mga therapist, Therapist, mga satso, sa ba na? chatso, reflex. Reflex, Ay, reflex. chiropractor, Gwapo magpa-reflex, oh. Kay sa una na among kuha na reflex. Lumiya, uy. Ibod, ano nga, uli na po may agi.
Ayo, bango na po. Oh, ano. Naglagyo ron, gusto mo kay Balibara, no? Labi nang di manawag ba, kanang tagalagyo, makalit lang abot. May mga emergency. Hmm. Ito na ito ah. Ugod lagi kag bangon. Langan mo gitsi mo. Ano man dire? Ano mga putol na itong tulog ah. Nalagyan. Tapang. Sabi sayo kayo. Sa una, kini, kay midwife man eh. Oh, Mga adlaw na mo kuan dia mo tok sa amo kay nay mga anak. Grabe. Oh yeah, dito pa sa mga liit na lugar ba? wala. Balibari kay basig mga NPA na niya pag abot dito. Pero usahay di ka kuan ba? Mamukaw, Mamukaw, magpapipig, magpa- kay tatang kuan, bangon ko eh. Maanad mo nga sa imo ha, man eh sa mo kun. Hmm. Lakon ko. Olimpia pa. Mo maanad na lang sige panambi. Hmm. Tandan ba? Wala niya lang yung silingan, pasti lang maluin po kung Balibara. Ay okay lang silingan pero kanang uban layo na kayo. Tuwa na sa liblib na lugar. Kanang ana lang, pwede ra mo kuna pa sa mana lang. Murag makuan ka po. Kaya naman ko manawag sa kom, ko dili ko. Oh, nay manawag. O manhi ka. Kana mo kuan ko. Hmm. Kung hilot ko, manhi naman ka. Hmm. Kung patuon ko sa inyo, dili ko. Ya, pwede na. Bigyan na kayo na. Hmm. Kung adlaw mo, bato ko. Mga bata ron, nalingaw sila sa games. Kumuha sa mga bata ng bata Pagawal ng na ko. na. Kaya kay mga Kanang mga apo na ko mga silingan, ang mga classmates niya, diya sa balay, games na yung game. May wifi man. kaya Wala kay sila may rin ba wifi. kay na gadget. Sa una, wag yung gadget. Oo, sa una, sa atong lugar panahon ng araw, wala man. Trabaho. Wala mo tayguan, Yeah. ginawan, sila karon. Assignment na to, bato kita og library. Wala man tayo ato sa assignment, library man. Karon, adik na. Karon dili na mo library. Oo, wala Ano, na. Google? Wala na mo Google. Hmm? Google na mo. Okay lang, wala. Ay, answer na niya. Hmm. Ya, pwede na ganing di ni mo ikon ni istorya ra nimo. Hmm. Meaning of ano? Hmm. Spelling of that is the meaning of Bisan, Afghanistan. Oh, bisan gani ka ng mga kwan, mga language sa mga laing lason, makuha na nimo sa kwan. nakuha kay nimo. Sa Iya Google kay sa na. no? Google na mo. balik, uy. Hmm? Makuha mo na sa Google. May sa meaning sa kuan din na. Yan ito. Tanawin mo sa Google. Dili na nimo kinahanglan i-search karon. Istorya lang. Tagaan na kag-answer. Istorya lang. Grabe na. Ang kahibulo, nag-ausod sa So na i-type nimo. Karon di na ka mo type. Hindi na. Istorya lang. Answer siya. Grabe sa ka kuan mo no? Ngayon sa Biblia nga, ang kaalam, nag-ausod. Puti ng brighta. May pang cellphone kay makatubag pa no. Manang karon kita, bulok na nag-arithmetic, salig naman ang ba. Calculator. Kapag na kung na, pinduto na nimo na ni-answer. Eskwela, pag abot ito, magamit na po calculator pag graduate, pag negosyo, calculator yapon. Pilay plus, no? Hindi pwede mawalang calculator. Kaya plus man tanang pinalit. Pilatan na. Di pa tayo kaninin nitong big day.
Iniwan ba yung ano susi? Wala. Ha? Naku, si Nicole, nga itong tindahan, mag-assignment daw siya. Eh, dala ka man ng susi. Naku, Dala ka man magkuhan. Expedient. kalimutan na, kaya gadali niya, takain ko na, gabi na, tulog sila. Kalimutan ako. Hindi nga. Ano ba sa dala ba na to? Wala man din eh. Kalimutan. Ako kung narubulos, lalo mo karoon ko, narinig siya. Ano ko gam naman? Si bawal ba? Gaw, nga, eh. Init kayo ba? Huwag kang kalo. Atong yun, kalo, nakalimutan ako. Init mo keron. Alas 8 nga sa kanilin init. Pero wala mo suri o launa. O wala. Alas 4 na. Kanang alauna na grabe na gina. No? Wala. Pag abot sa alas 10, diyan na ang kan, init kayo. Grabe. Laki pag man paniod to, magmaklay na po. Wala. Wala kayo maklay ilauna no? Wala man sila. Hapon na lang kaya Kahapon. init. Hindi, ang suroy na lang ka ng kan. Muntikan Kayas. na lang, o yan, naikon. Amo na lang to magsurusuro eh. Oo, May taman to kay pili kay hangin man. multika, o yan, naikon. Sounds. Yung sound. Pero baklay wala na no? Wala na. Sa hapon na po, na mo baklay. Asa itong naghilot, nilala kong ilma sa liman to no? Then mong hilot sa lim. Ah, Basta dali araman o niya, si nakayamigan. Kuana. Dilo, bata pa. Birtad. Bata pa. Murag mangot ako na. Hmm. Bida ko sa mga biga, tara, kay libre sa kakay, maang hilot. Ah, Ay, pasan mo mag-wedding kung pati naman dalay, kung saan pinuta ko. Mura mo nagkuhan, pati dali ah. Nilibro ko ang nigay, kinabugos man. Gwapo hapon sa Eric. Ay, pasti lang, di magic, pati yung dali ah. kami na birtad. Kaya, ano na, iya para sa uric care daw, kana. Sa una, kusupin na siya ma'am. Ano? Ang pinakataas ang hilot sa una, 40 takbo. Numero mo na. Lagi. Makakuha ka number, na kay time. Di ba kakasunod sa una ko yung number? Pati madali ah. Isa kadlaw, 40 takbo. Ay, ginawa ko. So kung ako, 5 unom naman. Pati rin madali ah. Oras ba nito sa oras? Paano ko ibalik? Ay, nakay, ang kanigan, sumay ko ay dari. Ikaw ay balik. Siyempre pumugas. Hindi siya talaga ito, talaga mundot niya ito. Nakadala pa ko pajama o jacket ah. Namiyo pa ko no. Uma, boss, uma. Manalang ko eh. Guys. Wagi ko uma, boss. Sinip ko na lang ko. Pero may kuwan man ta. Ay, Magluto man tagtok pa. di man kay, humo naman na. Ha? Bukod ko ka nagluto. Hmm. Ako, nabigat mo na una ay. Yung hilot yung mga magic ra.
Dali nung kayo dito, mga ano na, ano pa man na. Di man pahilot sa una ma'am. Ano? Hmm. Kasi hindi ang mga ginalian. Kadaghan ka isang gibawan. Bawal ang kamatis. Kamatis. Nagluto, bawal ang kamatis. So, walang sibuyas. Ganyan. Bawang o kuwan, luya. Ayan ka ma'am. Pinya, bawal ang papaya, apple raog sa to. Ito kadaghan pa bawal ana. Ito na di gulay nga. Kuan. Ang gulay na ang gulay. Sa kuwang, bawal lang sa kulay. Kung giubo ka, o lain ginawa para sa talong. Kalong, Talong, katol mo yun sa kuwan. samot ka karat. Sa magkarat yung tutulan. Kung di, kuhan, pasahart na ubo. Mm. Pero ako, Ang pagka, napuli dero nag-leader dahil si Jimmy. din, Puli ni Kuhan. Siya ni master kay Kuhan. Pilo. Okay. Kaya naman tingnan niya dito. Kapitya na ko nito. Si Kuhan lang ang pinagkakasugdo dito si Jimmy na. Ang Siya asawa. mo tayo sikan. Asawa. Umilot mo na po. Sa sulod-sulod na lang. Maayo mo ko na sila. Maayo mo ko na tanan. mm, Sa muyon ng put. Ano ba? Mas makauyon ba? Maayo na, mura ko doktor. Doktor kaya na tanan no. Kaya hindi pa kamuyon. So ang akong ipangitan doktor si Dr. Olivia. Mugin naman pangitaon. Dito man ka maayo. O hiyang ba? Iyang ka dito. Kaya maganahan ka sa mga istorya. Maubad po mo. Sabi doktor nga may kamatambag no. May istorya. karas ni Juan, ni Dr. Fernandez, pangasab ano. Ano na? Hindi ka man din mo inom magtambal nga nang ari ka. Kay di man ko tig inom og mga tabletas, Ah. sukad. Oh. Di ko magsige kog inom og tabletas. Mm. Kana ganing magpag-ibot kong ipon. Ang anak kinabang sa mga kwan ko kaya no. Mm. Sa mga kwan ko, yung antibiotic kaya. Kaya hindi ko man Sabi na likod mo. Lagi naman ni Dr. Mino. hindi ko man iniinom. Suko si kwan. Ano ba? Ano yung Bata araw-araw? pa yata, problem na bro. Iskot ng bata-bata pa po ito siguro. Pilaw di pa ito tigulang na. Madini po. Pero pareho sila ng edad. Ang dili. Kung magulang sa nimo gamay May ra. pagulang kamay no? Magulang gamay. Pilo, Katong mangilog dito sa Matanaw. Matanaw ba? ay sa Matanaw. Oo, kanong gato ng kadlawon pa. Naato na kay nagkandaw. Kinalang dito Kita mo man sa'yo. to, kita man to. Kita mo to no? Doon sa may Yung palengke. ikato ni mo, Doon sa Kapag palengke. ikato ni mo, napinauna no? Pinauna, guba dito na matulog. Mahala ni Diri Sa rin eh. gym. Kaya una mi. Doon sa may palengke. Di mo Doon pa sa gym. Oo. Doon sa gym. Dili mo ba kumauban Ah, ako? hindi ako kasama Sila nun. Kling si Alvin. Oo, hindi ako Kaya na kasama. ako magulang ba? Dapat nasa sa gym. Dapat sa gym mo na. Barangay ba? Pero yung pinunta natin saan yun? Asa? Doon. Di ba nakasama natin si Kwan? Sino ba ito? Ulat ka, isa ra ko ni ato dito eh. Sino to? Ah, si Marites. Si Marites. Uban ka. Oh, ako may driver. Asa mga na to? Asa mo na to? May palengke man yun. Pataka mo ka, hagunay man to. Ha? Sagunay man to. Hagunay ba yun? Eh, doon sa daan papuntang Kiblawan, no? Diba, Padada. kumuna tayo, Ay dulo man to, sa dulo. Padada dulo. Sa dulo, Oo. dili man hilo to. ha? Hilot na ito ngawa man. Katambal man. Han, di ba mangilot yun? Mga Bisaya siya to. Bisaya. Oh, Bisaya.
Sa baba ba. Kanang mga buyag-buyag, gana. Yun ba yun? Yung kadali nung kalimot, oy. Siyempre. Kaya ako din masakit. Kaya May ako din yun. idulugod. Kani, oo, nga masakit niyo. Asa, kanay. Oo. Ano sa sa sakit ka naman, Rocky? Di, Puso, sakit lang puro siya. sakit lang. Sakit lang siya. Ikaw lang na usang mani. Basig na ipit na. Wa ka lang kapon. Kausarap kay Pilo. Wala ko ni balik. Oy, bahala mo niya. Sa pag-libre ka. Asa kung si Serno, pagkaugma, wa din sa katindog. Ingat siya, manghipo ra, manghikap. Ayun ba yung pilo na sinasabi niya manghikap? Asa si Pimi, katong inanak mama kong Enzo. Pang di nang tambalik, pang, abahalag, hapitong bahalag ko, ang kitutan, basta maayaw lang ka. Yeah. Wala ko siyang balik. Ay, kanauban kay ganahan mo na hapit-hapiton. O, kita mo gani sa kwan sa kanang sa YouTube. Kanang unsa ning tato dire oh. Ah, ingon tong kwan nagbasa-basa naman yan, ma'am. Kaya ganahan siya, kaya siyempre nag-ana-ana ang kwan. Dahil, Oy, tanawa sa YouTube. Ingon na, nagbasa naman yan, ma'am. Ganahan kayo ana-ana gudong kwan, ang dagom. Kunya, medyo sakit-sakit. Siyempre, sabi, ingon tungguan, nagtato. Ma'am, nagbasa-basa nun. Grabe. Hanggang kay views, no? Ha? Hanggang kay views. Oo, dahil. Hanggang mananaw. kini pong babae nung, ya, nasigisong. Pero ka na nagpapatato. Yan lang mapatato, bugan, ano. Yung mga nagpapatato dito, Hindi na mga maayok. Hindi naman maay, mura mga kuha na yan. Kaya na mga likod, Yung mga kuha na yan. kamot, ano ba? Bukson, pero ingon nga ka ng tuwala. Hindi naman natarong ay. Kuha na